Guys, dito tayo ngayon sa shop ko guys. Meron akong tatlong kandado guys na papakita ko sa inyo kung paano tayo magbukas ng kandado. Na ang gamit natin hindi po susi. At ito guys, yung mga nauna kong video, talagang kinakalahig natin. Dalawa ang gamit natin. Ngayon, ito guys, pakita ko po sa inyo kung paano tayo magbukas na walang susi. Ito guys. Yan. Pansinin nyo po, di ba? Ito guys, pinaduplicate sa akin to. Tatlo susi, ayan. Ito ha, susi niya. Di ba? Nagbukas. Itong dalawa guys, hindi ko pa na sa madaling salita guys, hindi ko pa nagawaan ng susi to. Pansinin nyo po, iba pa yung ano niya. Di ba? Hindi pa natin nagalaw yan. Ito naman, ito yung gamit natin dito. May susi po to. Pero pakita ko po sa inyo kung paano tayo magbukas nito. Na ang gamit natin, ito lang. Tulad yung mga nauna kong mga video guys, na nakita nyo kung paano ako magbukas ng doorknob. Dalawa po yung ginagamit ko, di ba? Tsaka yung mga nakaraang kong upload na video, dalawa rin ang gamit ko. Ito. Itong pampihit ko, ayan. Itong pampihit, tsaka itong pangkalahig. Ngayon guys, hindi na tayo gagamit ng pampihit. Ngayon, pakita ko po sa inyo kung paano tayo magbukas. Ayan guys, ano yan, nakalock yan. Wala po siyang susi. Kasi, kinakapa ko pa to guys. Wala tayong baklasan eh. Hindi natin mababaklas yan. Kung mabaklas man natin yan, tsatsagain natin. Di ba? Manood po kayo guys kung paano natin siya buksan. Gamit lang nito. Tama. Pasok lang natin guys. Medyo nahirapan tayo ha. Di ba? Napansin niyo po? Bukas. Okay, isang kandado na po tayo. Ito guys, may susi ito. Di ba? Tatlo susi niya. Tiyan mo. Di ba? Pakita ko po sa inyo kung paano tayo magsundot ng mga kandado na hindi tayo gumagamit ng nahirapan tayo nito guys. Hirap tong isa guys. Boom! Diba? Yan yung sinasabi ko po sa inyo. Ito lang gamit natin. Diba? Ang sundot nyo po, makita nyo itong pinaka sima natin. Yan. Hindi naman totaling sima yan. Kung ano man tawag niyang kalawit. O parang kalawit niya dun sa loob. Ang pasok nyo po, dito, diretso lang. Ang diretso nyo hanggang mauntog to. Untog ganun. Pag nauntog po siya, wala kang ibang gagawin, kundi ganun lang lagi doon sa loob. Meron kang sinusungkit na pinaka titi niya at ito. Ito po kasi yung lock ng kandado. Mapansin niyo po ito. Doon sa loob. Yung lumulubog. Diba guys? Po rin sa inyo kung paano natin magbuksan to. Laki po nito, ang bigat to. Mga tanso to guys, hindi to ordinary mga kandado.
walang sumasabit eh. Mahirap din magbukas talaga ng malalaking kandado to. Pero pangatlo natin tong kandado guys. Palit tayo ng ano niya. Ba't ayaw sumabit? Ayaw sumabit. Try natin itong isa. Iba naman ang design niya ng pangalahid niya. Matigas ito diba? Yan ang sinasabi ko sa inyo guys, diba? Nakatatlong kandado tayo. Kasi guys, pag sinungkit po natin siyang ganito, diba? Pag ginanong ko po yan, ito naman yung pampilit ko. Yan, lock natin. Lock. Ito naman guys, pag ito ituturo ko sa inyo, matagal to. Kasi hindi nyo kabisado, di ba? Hindi nyo kabisado. Pag ginanong ko po guys, ituturo ko sa inyo yung pagano. Tapos susungkitin natin isa-isa yung bulitas. Medyo matagal lang kayo kasi hindi nyo po kabisado, di ba? Ganon. Yung bulitas to guys, yung pinakalaman ng kandado ang nilulubog natin. Pangit yung pampihit natin. Hindi siya ano, tawag nito, hindi siya akma. Hindi siya, puro na siya ano guys, puro na siya baluktot. Ito guys, may nakahanap tayo ng pit niya. Ito guys, yan, nakita mo daliri na to. Yan ang magtutulak para pumihit habang kinakalahit mo yung kanyang bulitas. Try natin. Diba? Pansinin nyo guys ha, pumihit ka, pumihit o. Tama o. Diba? Pumihit yan o. Tama? Pumihit yan. Diba? Ito po yung pampihit natin. Pag yun ang ituturo ko sa inyo guys, medyo matagalan po kayo. Diba? Marami siyang ano, bilang magsususi, marami po siyang paraan kung paano siya bubuksan ng kandado. Pwede rin namin pong, yun nga, itong gamit natin, pampihit, tapos himay-himayin natin yung kanyang bulitas isa-isa. Diba guys? Ayan guys. Yan ang buksan natin. Tatlong kandado. Diba? Ayan guys. Mayroon na naman kayong natutunan sa amin. Salamat guys sa mga panonood. Thank you.